kami sa team sa City of Masin. Kay amot lang kung maklaro ako no, team sa Third row with an outbreak. Kumusta yung mga pagtanaw sa mga pawikan ba? Nagkong ang pawikan, mga puti. Kumusta? Nice ah. Walang tapo ng pawikan tayo. Our bulaklak comes from our farm food. First day sa suspension sa classes ron o first day sa since nag-declare ang mayor sa Cebu community quarantine dito sa Cebu City. So it's Sunday guys. Hello, since we can't go anywhere far kapag kakaroon, so diri na sa taas doon sa Balaibag Bagan-bagan. Mysterious pneumonia outbreak in China has been identified. So far, 427 people have died from the virus. Now stands at 1,016 people. Death toll now of 2,000. A worry right now is whether or not other clusters are going to show up elsewhere. So we're entering fourth week here in specific fourth week and mag-extend man ang enhanced community quarantine. Pagkong ko mo ka ni, si Pisa din eh. Si Kuya Pisa ni. Ako ba to? Oh, pagkong ka mo ka karoon na yun. Ako, ano naglaglag ka? Ito yung ano mo ba? Polyon ka ni Papa. Hello? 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 Hello, yes? Okay. Partner, para walang problema. Pinili-rubing na rito. Kilala mo ba ako? Hello? Yes po. Opo, hello? Hello po, Sir Riley. Ang tao namin nila sa akin! Thank you! Go! Kung kailan mo ni Lids sa dito o ni Snake Princess kung nagsunod mo ang nila natawala pa nga subscribe na subscribe tayo oh buntag pa pa yung Daisy oh tuha Daisy ka well YouTuber wala pa mo subscribe mo ako nang i-vlog niya ako niya nag-vlog niya kaya mag-vlog niya sunod na video oh 5 days so sunod yung mga post ko doon sa kuhan po kung na photo ko mo bago niliyap doon Mayor, wala itong mga ano ko ay palitang mo Mayor ay natin ito ako focus sa Mayor ako ang may baon na ko na connection na COVID-19 longest under lockdown sa YouTuber nga ako ang ganahan kani si Daisy so subscribe po or wa mo kailan ni CJ Estrada so check niya yung YouTube so money feedback kayo ng mga b-roll guys promise hindi mo magmahay kung hindi nyo subscribe to Rexbound Noom, related chicken to Foodpanda or buy take out here at Cebu Mercado. Choy, manaikon ko be Jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell. Serawan weh tibok. Hah?
sa scooter. Gandaan po kami ni ate. So, punta ko yun dito sa beach top. Very well accommodated kami. What's up mga ka-homes? So welcome sa aking YouTube channel. Lugar kung kasagaghan ang mga damang. Ano damang? The way of 500 water. And then let's pause for another 30 seconds. Good morning, Mr. Tom. Good morning. Muna ito makita permisa ka ng mga vlogger gani. Nga ibutang la soya na to. Lami ba? Vegetable fried rice. Lahi-lagi mo aura ron di siyang. Ano man? Ay, lahi-lagi mo aura di siyang. Ano siya ka ng anak dats ba? Anak dats. Oh, anak dats. So I wanted to go to McDonald's, but then the long line. So, yan lang. Kaya na magsikag luto sa inyo ha.